don't stop. Hello mga bakekang, welcome back to my channel. This is Nobangs, and if you're new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. Ayan, nandyan. Okay? Para updated ka sa mga susunod kang videos. Ganon. So yun na nga, I'm gonna be doing another makeup tutorial for this video, and tingnan natin kung anong look ang magagawa natin for today. And as you can see, nakapag-foundation na ako at nakagawa na ako ng kilay. How's it? Charrr! And since nakapag-foundation na ako, ang susunod ko na lang gagawin is mag-highlight na lang ako. Gagamit ako ng LABLAB liquid concealer. Again, nagamit ko na to sa mga previous videos ko. It's on a shade light. Ganon. Tara, may bago ng mirror on the wash. Ganon. Wait lang. So, i-blend lang natin siya. I have this new beauty blender. Binili ko siya sa DAISO. Kani-kanina lang. So, yeah. Blend na natin. Yan. And, next naman ang ating final powder. I'm gonna be using the Nichido Creamy Glow. Wait lang. Since nailagyan na natin ang ating final powder, let's go ahead and proceed sa ating mata. And I'm gonna be using the same concealer to prime our lid. Okay, proceed na tayo sa ating transition color. Gamitin ko ulit itong Morphe palette ko na to. And I'm gonna be using the lightest color, or light color lang para sa ating transition color. Ulit-ulit yung transition. Ito na lang. Ayan, nagawa ko na yung pareho, yung transition color pa lang yan. And ang susunod na natin is yung dark. Actually, parang pareho lang siya dun sa previous video ko, and I think that's part of developing mastery. Sure! Developing mastery. Ito na lang. Ay, hindi. Medyo dark para i-define natin yung ating KRIS. Ito. Ayan. Ayan. Gawin ko lang yung kabila, okay? Wait. So, yan. Nagawa ko na pareho. And what I'm gonna do is, I'm gonna be putting this dark eyeshadow, para dito sa dito lang, para mas ma-intensify and medyo dramatic yung ating mata. Dramatic. Ayan, so nailagay ko na yung dark color. Medyo harsh lang yung pagkano dito. Ayan, perfect. And dito naman sa may inner corner natin is gagamitin ko tong gold dito. Ito. Yung gold yan. Basta gold yan. Ganun. And then, gamitin ko ulit itong
dazzling eyeshadow. Cha! Hindi ako pagtigay, nakapalo. Ayan, so yan, okay na yan. So ang susunod na lang natin gagawin ay ang ating winged eye. I'm gonna be using the same false eyelashes na nabili ko last time. Itong MAC na 028 or 28. Ayan, naayos ko na siya. Naiiyak-iyak pa ako. Okay, so since tapos ang ating mata, mag-contour naman tayo. So, ito na lang ulit gagamitin ko na pang-contour. Okay, so for the blush, ito ang gagamitin ko. Nung. So, tiyanggit lang to. Tapos, maglalagay lang tayo ng highlights. Gamitin ko ulit itong dark. Tapos lipstick na tayo. Gamitin ko itong KRIS Matte Liquid Lipstick ni KRIS ng Everbelena ba ito? Basta KRIS. Lucky yung shade niya. Ayan, bagong bilo. Okay. Ba't ayaw naman po? Bah. Ganda ng packaging niya. Really it. Pero bongga. Let's see. Oh my God, ganda. Oh my God. Shucks. Oh my God, ang ganda. Alright guys, this is the final look and yes, ayan na yung ating itsura. Okay, so wala nang ano pa, pura-pura pa. Basta, if you like this video, don't forget to give me a thumbs up. And if you don't, laki ko. Okay, well if you're new to my channel and you're enjoying this video, I hope you subscribe to my channel. Go to girl. I'm waiting. Okay, well again, thank you so much for watching, and if you want for more videos, just leave your comments down below. Charrr. Okay, well, thank you so much, I'll see you on my next one. Bye!